Yung bukog na ba dito? Naku ah. Walay mo na daw. Wala akong katapad mamayang gabi. Muhot na lamang ko sa baho ni Banana. Hilo, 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 hilo. Mga kahigala. Kumustamos, mga amigas, mga amigos, mga ate, mga kuya, mga tita, mga tito, mga tiyo, mga tiya, ug sa ubang pang mga nilalang. You're going now. Yeah. I'm going now. Give me a kiss. Bye. It should be done, okay? Today is another day, mga kahigala. Maligo ako ngayon, mga kahigala, kay murag pila na ko kaadlaw way ligo. Si Banana is nando na sa trabaho. Sa do si Jahing trabaho kay naa si Jahing meeting. Ngayon is nagbili na naman siya, no? Naglublog, nagbutang na naman siya o nabhunon sa washing. So, kailangan ko din yung kunin para i-hay-hay. So, maligo sa akong mga kahigala. I'm back! Tapos na ako naligo. So, ngayon is magluluto na naman tayo mga kahigala, no? Wala naman tayo masyadong kaganapan. Dinner. Magluto lang ako ngayon ng isda na naman, no? At mag-fry lang ako ng chips, potato chips. Nagpa-sounds ako mga kahigala kay medyo mingaw ako. Ako lang mag-isa kasi dito. Kagabi is naglabas na ako ng isda. Pero hindi to same na niluto ko kahapon. Iba to, snook. Tawag dito. Ito na, fries, skinny fries, potato, at ito na isda mga kahigala, oh. Yan. Ipro-fry ko lang yan lahat. Mag-fry na tayo mga kahigala. Tinatimplahan ko na to ba? Nilagyan ko ng maraming seasoning. Tapos nag-ano din ako ng pandesal kasi kakain ako ng pandesal. Tapos ito ang natira kahapon. Tapos may rice pa, oh, kaunti. Kaya kaunti na lang i-ano ko na potato fries. Kain tayo ng pandesal. Nalagyan natin ng mixed fruit jam. Nag-inom na ako ng kape kanina. Every morning kasi si Banana magtimpla sa akin ng kape. Ako minsanan lang. Maga kasi siya magising kasi sa akin. Nagugutom ako mga kahigala. Oh my God. Tiyara, mga kahigala. Nahuman na gajud ko prito. Tapos ang isda. Yan lang ang aming paniud to today. Tapos ang mga remaining namin kahapon. Papunta kami ngayon sa tindahan ni Ate Milet mga kahigala kasi maghatod ako ng itlog maalat kasi hindi kami kumakain. Kumain kami pero isa lang. Sayang kasi. So, gipaulian lamang nako mga kahigala kasi may natira pa na 3. So, hatid ko kay Ate Milet na shop kay Adora daw ko ni Christina ang itlog maalat. Yan ang shop ni Ate Milet, RM. Wow! Dito lang kami mag-park, medyo malayo-layo sa shop. Oh no! Ang halin na mo sa itlog maalat mga kahigala is delivery na ko ni Banana o ice cream. You want ice cream, not me. I'm just Both of going us. along. Hey. I'm just going along. Okay? 25 ice creams. I'm gonna give you 23 tomorrow. Okay. Bye-bye. There's no sukle, mahal. Nangita pa ko sa 20 cents nga sukle. This ice cream is not as nice. Napakabarat, ha? Lamig kayo mga kahigala.
the next morning. Maadjong buntag mga kahigala. Kumusta ang adlaw ninyo karon? Ako is hindi maadyo ang ahong adlaw. Ako ra mag-usa diri ang mga kahigala kay hiwalay mo na daw kami ni Banana. Nandun siya sa trabaho, nag-travel na naman siya mga kahigala, no? 4 hours ang biyahe. So ngayon is di ko alam kung uuwi siya ngayon or tomorrow na. May kailangan siyang gawin doon. So wala man akong trabaho kaya hindi ako sumama sa kanya. Sayo in town to, si Oh my Banana, God. hinggikan mga kahigala, mga 6:30 pa yata yun ng umaga, natulog pa ako, so pagising ko is, nandyan na yung kape ko sa kilira, no? Kasi ganyan kasi siya, bago yan naalis is, yung kape ko is nakaready na talaga sa table. Ganyan kabait si Banana mga kahigala. So sabi ko sa kanya, hiwalay lang muna pala tayo ngayon, today and today. Wala akong katapad mamayang gabi. If ever hindi siya makauwi mamaya. Magpansit lang ako today mga kahigala kasi nga wala si Banana. Ito yung pansit ko mga kahigala, oh. Sago rin ako na silang duha. Tapos ang ahong subak is ito, seafood mix. Gigamit na sad nako ang among pinaka-imported, pinaka-branded na kaha. Ito lang ang ipapansit ko mga kahigalaan. At ito ang seafood. Yan lang. Ako lang mag-isa kumakain ng lunch. Ito na ang pansit ko, oh. Tapos yung tira namin na isda kahapon. Tapos juice. Yan lang. Tapos yung tusluan ko na chili. Ito lang. Ang daming pansit. Nakalangaw. Nabuang baglangaw nga. Nakalingaw magsursadyo. Ano nga akong tapad. Sarap. Tanaw lamang mo higala ha. Ang kaon ko. Bukog. Nahinay tayo kain ng isda kasi yung bukog nila ba dito, oh? Dakua. Dakua. Maubos ko kaya itong mga higala. Dito ako kumain sa ano, sa Labakay. Ako lang isa. Naglagay din ako ng ring light. Kasi tagal na din yung ring light namin na hindi nagamit ba. Yung nagamit lang namin yan Banana pag mag-challenge kami. Tapos ngayon na-stop na kasi. Ang lami at pansit mga higala. Bapak, ito sarap. Ito sarap. May taslo chili. Kaon kang chili, oh. Sarap. Hindi ko ito ginawa mga kahigala kay Ilamon ton. Ilamon, iton. Ilamon, iton. Ito na lang natira mga kahigala, oh. Mamaya ko na ito kainin mga dinner. Para may makain ako mamaya. Nakatulog ako mga kahigala. Pagkatapos kong kumain is nagdilis-linis ako konti dito sa aming munting kubo. Tapos nakatulog man ako, oy, naghiga-higa lang ako dito ba sa lingkuranan, si tawag aning supa. Haroy, nakatulog man ko. Nakaugwa ning tawag si Banana, hindi ako magising, no? Arang busugan house pansit yung gikaon. Tumawag si Banana para lang mangumusta sa akin, no? Kung ano nang nangyari sa akin dito sa loob ng bahay, no? Ganyan si Banana. Pag mag-travel yan na medyo malayo-layo, hindi naman masyadong malayo-layo, no? Patawag talaga yan every hour, every minute.
Nag-alala siya sa akin ba? Wala na naman tayo masyadong kaganapan today mga kahigala, no? Mas maganda sana kung may anak ako dito kasi nga may iba akong kabisihan at bidyo-bidyuhan, no? Himuang content ba? Speaking sa anak mga kahigalawan, nagkaon ako kanina ba ng pansit, isa na ako sa aking anak kung may ulam pa ba siya doon o may kinakain. Ganyan talaga ako mga kahigala, pag kumakain ako dito ng masasarap ba, maghuna-huna ako sa kung anak kung napabagi kaon. Oh my God. Pasensya pala mga kahigala kung minsan is mag-Bisaya ako kasi mas komportable magud kong mag-istorya kung Bisaya mga kahigala kasi nga diretso ang atong istorya ba, unja paspas pa dyan, no? Lahi kong Tagalog kay magtingting pa kung mga kahigala kung ano ba yung Tagalog nito. Minsan hindi na magkadimao. Kaloka. Kayo na lang mag-adjust mga kahigala, okay? That's all for today mga kahigala. Siram tagyaw-yaw anino. Onyang gabi is maksimot-simot God. nalamang ko sa baho ni banana sa ijang online ba. Kay wa man tay bana today and today. Giningon na naman to sa online ni bana murag iring ba. Basta kay be patient, be humble. Importante dyan na, be simple. Mas importante dyan na mga kahigala na to para always ta happy. Bye mga kahigala. Kahit wala akong viewers, happy gihapon mga kahigala. Bisag huot na ang dughan ba. Kay medyo magtiging-thinking sa taba na ay, wala naman ko'y viewers. Oy, murag makaluya, no? Basta wala tayo viewers kasi nakarelate din ha. Love you all. Bye. Thank you.